Hello guys, good evening. This is Jepoy uli and welcome to my channel. For tonight's video guys, i-film ko yung pag-uwi ko mula Tarlac papuntang Bicol. 11 ng gabi to, tapos nasa bus na ako, papunta ako ng Cubao. Tapos from Cubao, magsasakay din ako kung may bus, magbabas ako. Pero kung wala, magta-taxi na lang papuntang airport. So 11 ako umalis, tapos buti dito kami dumaan sa may papuntang Luisita kasi mas mabilis dito kesa pag dumaan sa main road or sa national road. So ayun, ayun nakikita na natin yung Pampanga, yung Mabalacat Pampanga. And dadaan kasi muna tayo dun kasi yun yung magda-drop off muna dun yung bus, and then after that didiretso na papuntang Cubao. So ngayon dito na tayo sa terminal uli ng Pampanga sa Mabalacat, and then buti umalis din kaagad. Kaya tumakbo na ulit tayo, tapos nandito na tayo sa expressway, tapos nito na tayo sa EDSA. Ang bilis, no? So ngayon guys, kaya umalis ako ng 11 kasi nagbigay ako or nag-alat ako ng oras ng mga 3 to 4 hours, and buti naman at mabilis yung bus, and then nakababa na rin tayo, and then sumakay na tayo ng taxi ngayon. Pero visit ako sa driver kasi sobrang bagal niya magpatakbo. Wala namang kasabay pero sobrang tagal-tagal magpatakbo. Parang sinadya talaga. Parang gusto ko siyang sabihan na ako na lang magdadrive. Kahit wala namang kasing kasabay, apakabagal niya talaga. So, parang sinadya talaga. Pero ako na nag-adjust, in-speed up ko na lang para mukhang mabilis. Tapos ito na nga guys, nandito na tayo sa airport. Masyado tayong napaaga kasi nga ang bilis-bilis nga nung bus. Binawi naman itong driver ng taxi, pero ganun pa man, maaga pa rin tayo. So nandito na tayo sa NAIA Terminal P. Tapos pagkatapos niyan, papasok na ako sa loob, tapos doon ako mag-aantay. Actually antok na ako guys, sobrang wala pa akong tulog kasi ganito ako always. Pag halimbawa alis ako or uwi ako, pupunta ako sa saan man, na-excite ako. Hindi naman siguro ako na-excite, siguro ganun lang talaga kasi madami akong iniisip ko yung yung biyahe, ganun, kaya hindi ako makatulog. So ngayon antok na ako. So aakit na pala tayo, and then pagka-akit natin, diretso na rin tayo dun sa pagpapacheck para makatulog tayo. Marami nga ako nakikita sa mga gilid-gilid na mga natutulog. Parang gusto kong makihiga sa kanila. Tapos alam ko rin na bawal mag-film dito sa loob. Pero nakasimple naman ako mag-film. Pero dun sa pinag-checkan, hindi talaga. Kasi baka sitahin talaga ako. Kasi may nakikita rin ako mga nagdadaan cellphone, tapos yung iba nag-camera. Kasi ito pala guys, gusto ko kasing magising-gising, kaya sabi ko kakain talaga ako. Naghanap talaga ako ng mga kainan na maanghang. Eto ginagawa ko lagi. Lagi akong nadaan sa Henlin pag halimbawa nag-aeroplano ako papuntang Bicol. Kumakain ako ng siomay, yung hot siomay. Hindi, basta yung maanghang na siomay. Tapos kumain din ako ng nori na maanghang, para gusto ko talagang magising kasi as in antok na talaga ako. Tapos hindi rin ako makatulog sa baba kasi yun nga, nahihiya ako baka makatulog ako dire-diretso tapos may iwanan naman ako ng flight. So bumaba na rin ako, tapos dito na lang ako mag-aantay kasi usually wala pa naman kasi akong gate number to be announced pa. Usually kasi nandito lang yun sa pinakadulo sa mga 135 at gate 135. Ayun. Pero yun nga, bumalik ako kasi parang wala pa nag-a-announce, and then nakita ko dun sa board na gate 133 pala. Tapos ayun, umaga na ako, makikita nyo sa labas. So napasakay na tayo ng bus, papunta na tayo ng aeroplano. Tapos ayan, sakay na tayo ng aeroplano, tapos konti na lang, as in matutulog na talaga kasi wala pa talagang tulog. Sinusubukan ko rin mag-nap, mag-idlip, pero hindi talaga kasi hindi ko alam basta hindi ako komportable kaya siguro sa aeroplano na lang tayo natulog. And ayun pala guys, pasensya na pala sa pagsasalita ko si nasal kasi meron pa rin akong sipon hanggang ngayon, kaya ganito yung aking boses. So ngayon guys, lilipat na tayo sa aeroplano. Medyo malaki yung aeroplano ngayon, yung mga nakaraan kasi pag sumasakay ako yung tawag din Airbus pa yan. Yung Airbus, masyadong maliit yun. Nakakatakot yan kasi mabilis siyang tangayin ng hangin. At least eto medyo malaki-laki. Tsaka siguro madami yung pasahero, kaya eto yung bus, ito yung airplane. Eto yung plane natin. So nandito na ako sa loob. Yun nga lang, kasama ang palad kasi nasa seat B tayo. So
hindi tayo makapag-video ng maayos sa labas kasi wala tayo sa side ng by the window. So, siguro mga ganto-ganto lang yung mapapano natin, mabibideo natin. Kaya nasa gitna kasi tayo. So, ayan lang. Kakaperanggot lang yung mabibidyoan natin. Pero, good thing naman kasi at least yung katabi ko na nasa by the window sana, ayun, nakiusap siya na kung pwede siya na lang sa gitna kasi medyo nahihirapan siya kung papasok siya. So, okay naman sa akin. Gusto ko magpasalamat sa kanya kasi kukuha talaga ako ng video. So, yun na guys, nandito na tayo sa window. Tapos, makakakuha na tayo ng maayos na pag-film. So, yun guys, nag-demo na dito para sa mga safety, ganyan. Kinuhaan ko na lang ng video. Tapos, ayun, mas importante kasi sa akin yung kukuhanan ko talaga yung ating pag-vlog. Tapos yun, medyo tumatakbo na tayo. Tapos nag-delay pala kami guys. Supposedly mga 6:20. Tapos ito, mga 7:30 na ata kami nakaalis. As in, sobrang delay na. Ayan. So, ang aga-aga ko, di ba? Ang aga-aga ko, pero ayun, delay din pala. Pero ayun, at least, konting oras na lang makakatulog na. So, usually pala pag halimbawa ganyan, ang flight time or travel time rather, ay siguro mga nasa 45 to 50 minutes, pero inaano nila na mga 1 hour. Pero pag ikaw yung nagta-travel, siguro mga 45 to 50 minutes lang. So yun, lilipad na kami guys. Papunta na tayo ng Bicol. So ayan. Ngayon lang ako nag-film ng travel pa uwi kasi dati naman hindi ako nag-vlog kaya hindi ako nag-film. Dati nag-film din ako pag malapit sa Maymayon kasi doon ako na-amaze talaga pag halimbawa makikita ko yung Mayon from the top. Pero ngayon hindi natin makikita yung Mayon kasi dapat nandun ka sa kabilang side. Ako kasi nasa ABC side ako, dapat nandun ka sa kabilang side ng plane para makita mo yung Mount Mayon. So yun guys, mag-idlip na lang muna ako kasi antok na ako dito, pero hindi naman ako naka-idlip, kaya ginawa ko nag-film na lang ako, nag-vlog nagka-camera na lang ako, video na lang ako para naman meron tayong pang-content. And enjoy muna pala kayo guys kasi medyo inaantok talaga ako, pero it's a prank, hindi naman pala ito yun. Tapos yun, masyadong maulap guys, sobrang maulap. Sa dami ng ulap guys, mapapa-spoken word poet time ito na ulap. Sa tuwing tayo mapapatingilay, nakikita natin ang ulap. Minsan maputi, minsan may pinakala natin maduming ulap. Gusto ko man sanang hawakan kasi ang lapit-lapit na, pero hindi pwede kasi sarado ang eroplano. Ano daw? Ayun guys, eto pala, pababa na tayo. Magde-descend na pala tayo guys. Ang hirap pala mag-spoken word poetry. So magde-descend na tayo, ayan. Nagiging turbulent yung eroplano pag halimbawa ayan pag nadana sa ulap. Tapos ito na, nakikita na yung isla. Alam ko yung isla na to kasi nag-descend na nga tayo. Tapos ayan, medyo malapit na tayo guys. Ang bilis-bilis lang ng biyahe pag halimbawa pag galing ka ng Manila papunta ka ng Catanduanes, ng Verac, hindi mo mararamdaman na ang bilis-bilis lang. Tapos ito na yung isla. Tapos ang alam ko nga, pag halimbawa ganyan na, bababa na yan, mabilis na yan. Pag nakita mo na yung mga burol-burol, yun, pababa na yan. Pero dito guys, sa point na to, nagtaka talaga ako kung bakit ang tagal niyang bumaba. Tapos ito pala guys, na-zoom in ko pa dito yung ito yung Twin Rock Beach Resort. Ayan, nakuha pa natin. And ang tawag doon na-describe ko, na-distinguish ko. Ayun. Tapos yun guys, yung sabi ko nga kanina, nagtaka ako dito bakit ang tagal niyang mag-land. Tapos yun pala, umikot pa siya. Tapos hanggang sa nakita pa natin, lumayo pa kasi kami ng lumayo. Tapos hanggang sa nakita ko na nandito na tayo sa may parting bato. Kasi i-zoom in ko to guys, makikita natin dito yung Bato Bridge. Ayan, masyado kasing lumayo tayo ng lumayo. Tapos, ayan o. Kung makikita nyo, ayan yung Bato Bridge. Tapos, ayan yung bato. Ayan. So, umikot pa talaga kami. So, siguro dito kami sa may likod. Dadaan na naman. Tapos, saka siya maglaland. Parang nangyari na to dati. Second time ko na
na nagland na umikot muna. So ayun nga. Tapos ang sabi nga ng ng piloto habang nakasakay kami sa eroplano, medyo mahangin, kaya nag-iba sila ng route para magland. So ito na yung Virac. Ayan na, nakikita na natin, tapos pababa na tayo. So para na rin tayo nag-drone dito yung mula sa taas. So wala man akong drone, at least nakapag-drone na tayo. Tapos ayun guys, malapit na tayo, tapos nakikita ko na rin yung moonwalk. Ayan yung moonwalk. Tapos ito yung pit BC. Ayan yung terminal. Tapos pababa na tayo. Pero ayun nga guys, hindi kami nag-land. Tapos nag-announce na naman yung piloto na babalik daw kami ng Manila. Tapos magre-refuel daw. Kasi masama nga daw yung panahon. Hindi ko alam kung babalik pa kami uli. Pero magre-refuel daw kasi hindi na kayang umikot pa uli. Gawin yung tulad ng kanina. Kasi ewan ko kung kakapusin ba. Basta nagsabi sila na magre-refuel daw. So babalik kami ng Manila guys. So ayun. Nakakadismaya lang. Kasi imbis na matutulog na sana ako, hindi pa. Tapos yun, ang pangit lang kasi pag wala kang matitiran sa Manila, ayun, magano ka talaga, magagawa ka ng paraan para ayun. So yun guys, so ang bilis lang din ng pagbalik namin. So ito na tayo, nasa Cavite na tayo, tapos ito na, nasa Parañaque na, tapos nandito na tayo sa airport ulit. So yun guys, bumalik tayo ng para lang tayo na ground trip mula Manila papuntang Virac, tapos pabalik ng Manila nang hindi naglaland sa Virac. So yun guys, maglaland na tayo dito sa sa terminal dito sa NAIA ulit. Tapos punta tayo doon sa Terminal 3 para mag-antay kung babalik pa kami o hindi. So yun guys, so sana nandun na tayo sa Virac tapos matutulog na lang kasi antok na talaga ako. Pero hindi. So ito na tayo guys, nakapasok tayo sa loob, tapos antay natin yung announcement kung babalik pa ba or hindi. Pero karamihan sa mga kasabayan namin yung iba magsasakay ng Legazpi, tapos yung iba ewan ko, kasi ito pala yung advisory na na-cancel yung flight due to bad weather. Tapos ito naman yung kanilang giveaway sa mga affected nung canceled flight. So actually hindi naman siya canceled, hindi lang siya nagland kasi nga unfavorable yung weather. So yun, magpaparebook na lang siguro ako. So kung hindi bukas kasi baka same pa din yung weather sa Virac, so next na lang. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung aking video and my part 2 pa to, and don't forget to like, share, and subscribe pala guys. Ayun lang guys, thank you so much. Bye bye.